Hello po, kumusta po kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome po sa aking lockdown recipes. Alam niyo po, pag lockdown, kailangan po tayong magluto ng maski ano lang po. At ito pong lulutuin ko ay napakasimple lang at very affordable po. Kailangan po natin ng diced onion. At kinakailangan din po natin ng frozen peas. At diced carrots, and a cup of malagkit rice o glutinous rice, at gagamit din po tayo ng leeks. So, kailangan din po natin ng pancetta. Kung wala po kayo niyan ay pork belly, okay na po. At gagamit din po tayo ng chorizo po. Napakasimple lang po talaga itong lulutuin ko para sa inyo. At syempre po, kailangan din po natin ng boiled chicken. So ito po ay naka-flakes. So ito na po yung ating chorizo at saka ito na rin po yung ating pancetta. So kung wala po kayo niyan, ay bumili na lang po kayo ng pork belly as a substitute. Nahiwa ko na rin po yung aking leeks. So ayan po. At napakasarap po nito. At syempre, hahaluan po natin ito ng dried fruits. So maski ano pong klaseng fruits po yan. At meron po tayong dried seeds din po. Masarap po yan. Hahaluan din po natin ng saffron yung ating lulutuin. At ito po ay magbibigay ng kulay sa ating lulutuin. At magbibigay po ng lasa. So initin po natin ang ating kalan. Ayan po, mainit na po ang kalan at ilagay na po natin ang ating pancetta. Lulutuin lang po natin ng saglit. So ayan po, atin lang po i-release yung oil ng pancetta. Kaya hindi na po natin kailangan lagyan pa ng oil at ayaw natin na mantika yung ating susunod na po natin yung ating chorizo. So, ayan po. Once na nakita nyo na yung oil ay labas na. Ilalagay na po natin yung ating rice. I-mix po natin. Natin ng saglit yung ating rice. Ilagay na po natin ang ating sibuyas. Ihalo po. Mga less than a minute lang po. Ngayon naman na isunod na natin ang ating carrot at saka peas. Pag-aluan po natin. Ayan, nare-release na po yung amoy ng ating pancetta. Isunod po natin yung ating manok. Boiled chicken. Pag-aluin lang po. Ngayon, naglagay na natin yung mga remaining ingredients. Yung ating dried fruit at saka yung pag-alo-aloin lang po lahat ng sangkap. Ayan po, mabango na. At this point, maglalagay na po tayo ng 2 cups of butter. Dahil po 1 cup of glutinous rice po yung ginamit ko. So, maglalagay po tayo ng 2 tasang tubig. So, ayan po, nalagyan na po natin ng 2 tasang tubig. At ngayon po ay atin na pong paghalo-haloin lahat ng mga sangkap. At yung 2 cups of butter, enough lang po yan para po ma-absorb ng rice lahat po ng flavors na nandyan po sa ating niluluto. So napakasarap po itong recipe na ito at sigurado pa akong magugustuhan ninyo. Ngayon po ay titimplahan po natin ng asin. Ilagay na rin po natin yung ating saffron. Ayan. So, ayan
po, atin na lang po siyang tatakpan. At i-simmer po natin ng mga 15 minutes. Tapos i-check po natin kung yung rice po natin ay luto na. I-check po natin yung ating niluluto. So, ayan, makikita po natin sa lid. So, yung rice po ay hindi pa gaano luto. So, let's leave it for another 5 minutes. So, make sure po na nasa low heat po yung setting ng ating heat para po hindi po masunog yung ating rice. Okay, i-check na po natin. Look at that. Ang sarap. Ayan, isi-serve na po